The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mo po ba ito? Sa Martinez po ito, aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo, tandaan nyo ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 7.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, panganay na anak na si RJ Rusin, nagsagawa ng tattoo for a cause para sa gamutan ng kanyang ina na si Nanay Marivic Rusin na 4 na araw ng na-comatose matapos itong ma-stroke. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si RJ Rusin. Isang estudyante po ng Bicol University. Kasalukuyan pong nasa 3rd year nga. Sumasailain din po ako bilang isang tattoo artist. Humingi po ako ng tulong sa tabang ora mismo para po sa aking nanay na kasalukuyang nasa BERHMC sa ICU po. Humingi po sana ako ng tulong para sa mga gastusin ng aking ina, lalong-lalo na po sa kanyang pambili ng gamot. Ngayon po, may kinakandak din po kami tattoo for a cause para sa kanya. Sana po ma-share nyo. Sana po maisama nyo rin ang aking nanay sa inyong mga dalangin na sana patuloy na ang kanyang pagaling sa ospital. Kahit po sa maliit na paraan, napakalaking tulong na po yun para sa amin. Yun lamang po. Nasa kabilang linya ng ating telepono si RJ. Magandang hapon sa RJ. Magandang hapon din po. Opo, kamusta na po yung kalagayan ng mama nyo ngayon? Bali, ngayon po, nasa ICU pa rin po si mama. Pero, so ngayon po, mas ano na siya ngayon, mas malakas na kumpara nung una po namin siyang dinala sa ospital. Okay, so ibig sabihin talagang at least mayroong improvement. Opo. Opo, ano daw sabi ng doktor sa kanyang kalagayan ngayon, RJ? Bali, ngayon po, ang prognosis po doon ng doktor is kailangan niya ngayon i-CT scan para po matingnan kung effective po ba yung mga gamot na binibigay nila kay mama or kung may improvements po ba sa mga ginagawa po nila. Opo, so ibig sabihin, sir, talagang madami ng gamot ang tinitake nitong nanay mo? Opo. Opo. Maitanong ko lang, kailan to na itong nanay mo na, kailan na stroke, anong oras? Bali nung June 2 na alas 7 po ng gabi. Opo, nung mga oras na yon, nang mangyari na ma-stroke itong nanay mo, sino yung kasama niya? Bali, ang kasama niya po is yung tatay ko po, tapos yung isa ko pong kapatid, tapos yung barkada po namin dito sa bahay. At nung tinamaan na siya nitong stroke, agad naman siyang naidala or naitakbo sa ospital? Opo, una po namin siyang dinala sa may Albay Doctors po. Tapos pinasitis scan po namin siya doon. Tapos nag-request po kami i-transfer po siya sa BRT. Opo. Tapos na-transfer naman po siya kaagad mga
10 po ata siya na i-transfer. May tanong ko lang, Kwen Beto, unang beses na mangyari na atakin siya ng stroke? Opo, unang beses po siyang inatake talaga ng stroke. Sa pagkakalam nyo, bakit siya nagkaroon ng ganitong sakit? Di po talaga namin, sir, ini-expect na ganun yung mangyari sa kanya kasi wala naman pong pinapakita si mama na parang nanghihina siya, ganyan. Pero may mga symptoms na po pala na di po kami aware, di kami educated na nawawalan siyang panglasa, yung pandinig po, tapos yung pagkamoy niya, yun lang po. Pero yung si mama, kung paano siya gumalaw dito sa bahay, ganun pa rin. So hindi siya nanghihina. So di po namin ina-expect na ganun yung mangyayari sa kanya. Opo, nung mga oras na yun, Sir RJ, ano yung ginagawa ni nanay mo? At sino yung unang nakapansin na inaatake na pala itong nanay mo? Ang ni mama, ginagawa, nagbabantay po siya ng tindahan. Kasi may maliit po kaming tindahan sa bahay. Tapos, ang nakita po sa kanya is yung barkada po namin. Yung barkada nyo? Opo. Tapos si Papa po kasi natutulog nung time na yun. Opo. Paano niya napasabi sa papa mo na yung nanay mo pala inaatake na ng stroke? Bigla pong nagsabi yung mama ko na nahihilo siya ganyan, tapos hindi niya na po magalaw yung kabilang side yung right side po ng niya, katawan. Ngayon ba, RJ, ilang taon ka na at panganay ka ba sa magkakapatid? Opo, bali ako po ang panganay, 24 years old na po ako, nung June 3 lang. Opo. Yung birthday ko, oo. Kinabukasan ng pagka-atake niya. Opo, ilan kayo magkakapatid, RJ? Bali, dalawa lang po kami. Dalawa? Yung isa mong kapatid nag-aaral din? Opo, nag-aaral po kami pareha sa BU po. Opo, ngayon, paano ngayon yung pang-araw-araw nyo habang nasa ospital yung mama nyo? Sino yung nag-aalaga sa kanya doon? Bali, ang ginagawa po namin, sir, is nagpapalit-palitan po kami. Pag umaga po, kami yung pumupunta doon. Tapos paggabi po, yung kapatid ko tapos si Papa po. Opo. Tapos sa mga yun sa expenses nga po, marami, may natatanggap din po kami mga tulong sa barkada nila. Tapos sa barkada ko din po. Opo. Opo. Maliban dun sa pagtitinda ng nanay nyo, ano yung source of income pa ninyo? Itong tatay nyo, anong yung trabaho? Bali, si Papa po, driver po siya ng nagdadrive po ng gravel and sand po, baga. Nag-deliver po siya. Sumasapat naman ito, Sir RJ, itong kinikita niya sa pang-araw-araw nyo, especially ngayon na marami ng gamutan itong pagdadaanan, itong nanay mo. Ngayon po, sir, di na po. Kasi sobrang po kasi mahal ng gamot na binibili namin sa ospital. Bali, minsan po walang deliver, so wala rin pong income si Papa. Yun po. Opo. So nababanggit nyo kanina na meron din kayong mga kapamilya at mga kaibigan itong mga magulang nyo na tumutulong sa inyo sa gamutan. Ito ba, kumaga yung pinansyal. So ang pinakaalalahanin nyo ngayon is yung gamot ni mama nyo. Opo. Nasa magkano daw, Sir RJ? Bali po ngayon, ang binibili ko lang naman po is, 3 gamot po, pero parehas lang naman sila. Yung cerebrolizine po, bali nagkakalaga po siya ng 910. So, ang kailangan po ni Mama is 3 po kada araw. So, kasi every 8 hours po siyang parang ini-inject ka ng cerebrolizine. Yung 910, isa lang yon. Opo, isa lang. Bali, 3 po ang kailangan niya. Kung ita-times 3 natin, nasa magkano na yung sa isang araw yung pambili ng gamot? 2730 po ang Nasa magkano, RJ? 2730 po ang isang araw. 2730. Mabalikan ko lang yung sinasabi nyo na nagkaroon kayo or gumawa ka ng paraan para kahit papano ay makatulong ka sa gamutan ng iyong nanay, itong Tattoo for a Cause. Paano ito nagsimula? Bali, pumunta po ako sa shop. Nag-usap po kami ng mentor ko po, si Kuya Nat, sa Kabaliwan po. Then,
yun po, nag-usap kami na kung mag-conduct po kami ng tattoo for a cause na nagkakalaga po ng 1K kada isang minimalist tattoo po. Ito yung mentor mo itong si Nat Balonso. Opo. Opo. Nasa magkano na yung nalikom nyo as of today? Bali ngayon po, may nagchat-chat na din pong magpapatato. So, di pa po kami nakakapagsimula. Pero may mga nagsisenda rin po ng monetary donation sa GCash po. Tapos, ang ko po ngayon is marami talagang scammer na tumatawag po baga. Pero ikaw, RJ, talagang mahilig ka ng magtato or kumbaga source of income nyo rin kahit papano yung pagtatato? Opo, bali nung nag-start po ako nung pandemic. Tapos, yun po yung parang sumusuporta din po sa pag-aaral ko. Tapos, minsan po, nagbibigay rin ako para mama kay papa. Ganyan po, pag sobra po ang kinikita ko sa pagtatato. Opo, paano mo nababalance itong pag-aaral mo at the same time nagtatrabaho ka pa bilang tattoo artist? Bali minsan po, kailangan ko pong mag-absent sa school para lang po may panggastos po ako sa mga susunod po. Kaya pag kailangan ko po ng pambili ng projects, ganyan po. Minsan nasasakripisyo po yung araw ko po sa school para lang po tattoo. Okay. Sa ngayon, RJ, maitanong ko lang, nasa magkano na yung rate or kumbaga merong nakikinig ngayon na gustong magpatato, nasa magkano na yung rate mo? Bali ngayon po, ang rate po namin is 1,000 sa isang minimal. Dahil po dito sa tattoo for a cause natin, ang po namin talaga regular price is 1,500 sa mga minimal. Opo. So, opo. At in case na gustong mag-avail nitong serbisyo mo, RJ, saan kanila makukuha or saan kanila makokontak? Bali, sa mga gusto pong magpatato dyan, contact nyo lang po ako sa Facebook ko po, naganap pong RJ Rosing. Tapos, sa page po namin na Kabaliwan Tattoo or kay Kuya Nat po, kay Nat Balonso. Okay, balikan ko lang yung pangangailangan ng nanay mo sa gamutan. Ano daw yung pinakakailangan talaga ngayon ng magulang mo, itong nanay mo? As of now po, yun lang pong gamot ang pinabili. Pero kanina po, nag-contact po sa akin yung tito ko na may bago na naman daw pong gamot na pinapabili para kay mama. Okay, so ibig sabihin, sabi ng doktor, talagang kung in case na ma-take niya itong mga gamot, 100% na makatulong ito sa nanay mo. Itong kumbaga mas mabilis yung paggaling ng nanay mo. Opo, opo. Okay, sige RJ, standby ka lang para tawagan natin ang Ako Bicol Party List, so si Ma'am LV para sa agarang pagtugon. Makakausap natin ngayon si Ma'am LV Sedeño para yan po ang coordinator ng Ako Bicol Party List na tutulong po sa inyo, Opo. Opo, sige. Tinatry po natin na tawagan si Ma'am LV. Sige, balikan ko lang si RJ, Sige, RJ, maikwento mo naman sa amin kailan to nag-start na Tattoo for a Cause. Bali, yung shop po namin, pag po talaga, may mga nangailangan, nagkakandak po talaga kami ng Tattoo for a Cause. Pero before itong tamaan ng stroke itong nanay mo, ano yung trabaho niya dati? Bali po si mama, housewife po siya. Tapos, nung rin po kami kaipon po kami ng pera, nangapital po para magkaroon din ng sari-sari store po baga. Oo. Which is yun na po yung binabantayan niya nung na-stroke siya. Oo. At sinasabi mo kanina, yung tatay mo is driver. Ano to, pampasadang jeep or private? Private po. Oo. Nasa magkano naman yung kinikita niya sa isang buwan or every 15? Di ko po, sir, kasi minsan po wala man pong deliver, so wala man siya pong kinikita. Ganyan. Ngayon, so, nagkakaroon ng... Oo. Bali, ang pinagkukunan lang po namin ngayon is yung tindahan po. So talagang, kumbaga dahil sa kahirapan, nakikita mo na
yung source of income nyo medyo mababa, eh talagang gumawa ka ng paraan. Ito nga yung kumbaga, pumasok ka sa pagiging tattoo artist. Opo. Kailan ka nagsimula sa pagtatato? Bali, nagsimula po ako, sir, nung mag-first year po ako, nung pandemic po. Ganyan. Tapos, yun po, saktong birthday ko, bumili po ako ng tattoo machine. Tapos, doon ko na po nakilala si Kuya Nat, yung naging mentor ko po. Oo. So, mahilig ka talaga sa pagtatato? Opo. Bago po ako nagtattoo, sir, ang ginagawa ko po is charcoal painting po. More on, opo. Pero sumali ka naman sa mga competition, nananalo ka naman. Opo, sir. Marami naman rin po akong nasalihan na competition, sir. Ano yung kadalasan na sinasabi sa'yo ng nanay mo na nalaman niya na habang nag-aral ka, ay nagtatrabaho ka pa bilang tattoo artist? Ano po yun, sir? Ano man yung sinabi sa'yo ng nanay niyo, ano naramdaman or naging ekspresyon ng nanay mo nang nalaman niya na nag-aaral ka, at the same time, nagtatrabaho ka pa bilang tattoo artist? Hello, RJ? Hello po, sir. Oo. Sorry, sir. May yung signal dito. Oo. Masaya naman ba yung nanay mo nung malaman na, kumbaga, gumagawa ka ng paraan para makatulong, especially sa pamilya mo, at same time, yung pag-aaral mo? Opo, sir. Sa ganun po, parang natutulungan ko rin po sila na mapagaan, sir, na di na po ako sa kanila humingi, sir, ng baon, ganyan po, para po sa mga projects. Yun po. Meron ka naman, RJ, sa pagtatato na naiabot sa pamilya mo. Siyempre, meron na sari-sari store itong nanay mo. Tumutulong ka naman sa kanya. Opo, sir. Nasa magkano naman yung kinikita mo sa isang buwan sa pagtatato? Bali po, sir. Nakaano po, nung una po, malakas kasi, di pa ako nun, sir, bumabalik sa pag-aaral. Nung full time po akong nagtatato. Ngayon po, sir, na nag-aaral na ako, ano-ano lang, sir, parang per schedule na lang po baga. So, ibig sabihin, na siya. Oo. So, ibig sabihin, RJ, natigil ka. Siya, sir, stable pa. Kumbaga, dumating sa punto na natigil ka sa pag-aaral. Opo, nung pandemic po. Oo. Paano naman maikwento mo sa amin, paano na i-push na bumalik ka ulit sa pag-aaral? Bali, ang ano ko talaga nun, sir, hihinto po ako. Pero sabi ko, pag naka-ipon-ipon na po ako, sir, saka po ako babalik sa pag-aaral. Yun po yung ginawa ko. Which is, nung last year po, yun na po yung pagbalik ko sa school. So, kwen talaga, hindi ka na, nung pagbalik mo sa school, hindi ka na umaasa sa pamilya mo, bagkos kinukuha mo na lang yung pangangailangan mo sa pamasahe, sa pagkain. Pamasahe po, papuntang school, panggas po. Ngaya, yun lang po yung hinihingi ko minsan. Sige, RJ, kasi tinatry po natin na tawagan si Ma'am LV. Siguro sa manang panahon, mahina yung signal doon sa kanyang area. Pero ganito, RJ, kanina lamang nakausap ng aming team ang coordinator ng Ako Bicol Party List, si Ma'am LV. At ang Ako Bicol Party List ay willing na, kumbaga, very willing na mag-extend ng tulong para sa pangangailangan nyo dyan, especially sa gamutan ng iyong nanay. Ano, RJ? Opo. At alam ko talagang wala na kayong babayaran dyan sa ospital. Kailangan mo lang ng yung hospital bill in case na meron na, at ipapasa mo dyan sa kay Ma'am LV para matulungan kayo. Siyempre, meron kaming team na talagang tututok sa inyo para makuha mo itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Opo, maraming salamat po. At wait lang, RJ, maliban dyan sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, ang aming team ay meron ding iabot sa inyo ng aming munting tulong na cash assistance at grocery pack para sa inyong magkakapatid. Okay, maraming salamat po, sir. Opo, mananatiling nakasubaybay po ang aming team hanggang sa matanggap nyo na po ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Siyempre, sa aming program na Tabang Ora mismo.
Sige RJ, ano po yung gusto mong sabihin sa Ako Bicol Party List na kumbaga tutulong na sa gamutan ng iyong nanay? Maraming salamat po sa Ako Bicol kasi ngayon po sobrang hirap po talaga ng buhay namin kasi nasa ang mama ko nasa ICU pa. So malaking tulong po talaga sa amin ang iaabot yung tulong. Kahit po sa maliit na halaga, napakalaki na pong tulong yon para sa amin. Opo. Ikaw ba, RJ, mas close ka kay nanay mo kaysa sa tatay mo? Hindi po. Bali, mas close niya po yung kapatid ko. In case na meron kang mensahe dito sa nanay mo na ngayon na nag-undergo sa gamutan, ano yun, RJ? Bali, ang mensahe ko po para kay mama ngayon is huwag na siya mag-isip ng mga gastusin or kung ano pa man. Ang dapat niya pong i-prioritize ngayon is nagpalakas po siya. Yan lamang po. Tapos patuloy lang po siyang lumaban kasi lahat naman po na parang ginagawa namin para maano po namin siya sa hospital. Sige. Sige RJ, ngayon, magandang balita kasi na-contact na natin si Ma'am LV, ang coordinator ng Ako Bicol Party List para mismo sa kanya nanggaling itong tulong ng Ako Bicol Party List. Ma'am LV? Yes po, good afternoon. Yun! Okay na. Sige, Ma'am LV, meron po tayong kababayan na humingi ng tulong para sa gamutan ng kanyang ina na na-stroke. Ano po yung maaring tulong ng Ako Bicol Party List? Nasaan po yung mama niya ngayon? Nandyan po, ma'am, sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Okay, once po na may bill na, dali na lang po sa akin sa table 4. Ako Bicol Desk, para malibre yung bill nila, para wala silang babayaran. How about naman, ma'am, yung mga gamot na kinakailangan nitong nanay ni RJ? Rest assured po na pag yung gamot meron tayo sa pharmacy, lilibre po natin sila, wala silang babayaran, wala silang gagastusin. Opo. Ma'am LB, ano po ang maaari nilang asahan na proseso para matanggap na itong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List? Papuntahin po sa akin yung bantay ng pasyente para may paliwanag kung ano yung mga papel na kailangan ibalik niya sa akin once na may bill na sila. Andito na po ako sa Malasakit Center, table 4. Punta nila ako dito ngayon. Yun. Sige, ora mismo talaga, Ma'am LV? Yes po. Opo. RJ, narinig nyo si Ma'am LV na sa kanya ng bibig na tutulong sa inyong gamutan kay nanay mo. Wala ka nang babayaran, Yes, especially po, kung available naman daw yung gamot dyan sa center, ay is-shoulder na ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, sir, ma'am. Opo. Sige, Ma'am LB, maraming salamat po sa oras. Yan po si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Sige, RJ, maaari ka nang manawagan sa ating mga kababayan in case na, kumbaga, gustong mag-avail ng serbisyo mo or tumulong sa iyong program na Tattoo for a Cause. So, magandang araw po sa inyong lahat. Sa mga gusto pong magkaroon ng tattoo dyan, or sa gusto pong mag-avail ng Tattoo for a Cause namin para po sa nanay ko, maaari po kayong pumunta sa may Barriada Road po, sa may malapit sa may Water District, sa Kabaliwan Tattoo Shop po. Yun lamang po. Maraming salamat. Ayan, mga kaaksyon, sa mga nais na makapag-abot ng tulong para kila RJ at sa kanyang ina na si Nanay Maricel. Nag-offer po ng tattoo services si RJ. Sino mang nais na magbigay ng tulong, magyari lamang na mag-iwan ng mensahe sa aming official Facebook page para nang ganon ay ma-connecta namin kayo kay RJ. RJ, sa muli, saludo kami sa iyong katatagan bilang isang panganay na anak na patuloy na lumalaban sa buhay para sa pangangailangan ng pamilya. Asahan mong nakalalay ang aming program at ang Ako Bicol Party List sa inyong mga pangangailangan. Magpapadala kami ng aming team para maipaabot rin ang aming munting tulong para sa inyong magkakapatid. Ayan, at sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, mag-live-in partner sa Legazpi City, arestado sa ikinasang bypass operation ng PDEA Albay. Ang buong pangyari, abangan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo.
aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Santo ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon nito lamang ika-31 ng Mayo. Sabado ng hapon nang magsagawang muli ng isang bypass operation ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Legazpi City at 3 individual ang arestado matapos na makumpiska ang nagkakalagang 81,600 pesos na shabu. Ang maaksyon na kaganapan, panoorin natin sa lambat. Sa masikip na eskinitang ito sa Barangay Pigkali, Legazpi City, Albay, labas-pasok umano mga hindi pamilyar na tao sa mga residente at dumidiretso sa barong-barong na bahay na ito na sinasabing pugad umano ng bintahan at gamitan ng pinagbabawal na droga. Kaya naman matapos na maipabot ng concerned citizen sa PIDEA ang illegal na gawain na ito, isang undercover agent ang kanilang pinakawalan sa lugar. Sa surveillance video na ito, makikita ang sinasabing mag-live-in partner na gumagamit umano ng illegal na droga sa loob ng kanilang bahay. Napag-alaman din ng PIDEA agent na pinapagamit pa umano ng dalawang kanilang bahay bilang drug den sa kanilang mga parokyano. Tuluyan na kayang matuldukan ng iligal na gawain ng mag-live-in at kumagat naman kayang dalawa sa gagawing pain ng PIDEA. Samahan nyo kaming muli sa aming gagawing operasyon kontra sa mag-live-in na suspect. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Ano sinabot ng biktima ang karumal ng ngayon ako, si Nomer Corporal at ito ang Lamban. Illegal detective sa depende sa may part sa may pier. Alas 3 ng hapon, dito lamang ika-30 ng Mayo, isang operasyon ang agarang ikinasa ng mga tauhan ng pinagsanib puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Albay, Regional Maritime Police Unit Arsog 5, Philippine National Police at Team Lambat ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Masusing pagplano ang agad nilang isinagawa para tuluyan ng malambat ang sinasabing mag-live-in partner para matigil na ang kanilang illegal na gawain. Dumana kita sa area, sa kapay na sila. Matapos ang briefing, ay agad na kaming tumulak sa target site. Pagdating namin sa lugar, ay kanya-kanya ng pwesto ang mga operatiba. Matapos ang ilang minuto, isang tawag na ang natanggap ni Agent Noe Bregel. Isang udyat na ito para kami ay tumulak sa target area.
Dali-dali naman kaming pumunta sa bahay ng suspect kung saan nalambat na ng mga operatiba ang mag-live-in partner. Padaya kami. Ang mga nahuling suspect ay kinilalang si Jay Valencia, 32 years old, na primary subject sa operasyon, at Reynalyn Dalde, 35 years old. Habang arestado rin ang 29 anyos na si Nino Obiasca ng Barangay Pigalen ng Paraong Syudad na naaktuhan pa umano na gumagamit ng droga sa loob ng bahay. Nag-conduct din tayo rito ng dalawang test by operation and parehas ito nag-positive. Nakabili yung undercover agent natin and nung isinubmit natin yung test by na nabili nating shabu, it turns out na positive sa methamphetamine hydrochloride yung sa test by. Kaya nga nag-decide tayo na ikasa na yung bypass operation. Nakuha rin sa 3 na aresto ang 9 na pakete ng hininala ang shabu na may timbang na 12 gramo o 81,600 pesos ang street value. Maliban pa sa droga, nakuha rin sa kanilang kustodiya ang iba't ibang drug paraphernalias katulad ng mga lighter, improvised tutor, aluminum foil at ginamit na bypass money. Yung ating primary na subject, yung main subject natin na mag-live-in partner, wala naman itong trabaho, parehas naman silang jobless. Kaya kung ating susuriin, yung pinagkakakitaan lang talaga nila yung pagbibenta and then yung bayad doon mismo ng mga gumagamit sa kanilang bahay. Samantala, panay tanggi naman ang mag-live-in na sa kanila ang mga nakuwang droga. Itinanggi rin ito na nagbebenta sila o gumagamit ng droga. Sinda po, nagdigdisin da daradara nindan. Sabi ninda, makiuro na maano. Daradara na yun dyan. Pero minado kami na gagamit ang yun. Ay, di po, dara niya. Di ko man pati ano nga. Dara niya yan. Ikaw ma'am, di ka nagagamit dito ba? Di ka nagagamit? Di mo po, sir. Ikaw sir, nagagamit dito. Ano masabi mo sir? Hindi. Habang si Nino naman ay napadaan lang daw umano sa lugar. Ako nagkupargi ako po sa binilibin na ako ay sinapon na binakal ko para sa pamilya ko. Ako buya ko man makabili. Pag-assign ka sir? Sa pinyeran na gusto daw niya ko doon sa pinyeran na sabi ko binilibin. Nagagamit ka sir? Nagagamit ka dito? Matapos ang isinagawang inventaryo ng PDEA sa mga nakuwang droga at non-drug items, ay agad nang idinala ng otoridad ang 3 sa opisina ng PDEA. Ipinaisailalim naman ang mga ito sa drug test. At ayon sa lumabas na resulta, nag-volunteer naman sila mag-submit ng kanilang urine specimen doon sa ating PDEA Forensic Laboratory. Kani-kanina lang, in-inform tayo na silang 3 ay nag-positive sa test. Ayon pa kay Agent Tribrigel, dati na umanong ni-raid ang bahay ng mag-live-in partner kung saan target sa operasyon ang kapatid at ama ni Jay Valencia. Ginawa na ng paraan ng barangay para matigil doon yung illegal drugs. In fact, yung pintuan, makikita mo, sinabihan nung konseho na ilipat yung gate. So ginawa naman nung tatay, yung gate inilipat, but then ilang days lang yata, ibinalik na naman ng suspect natin. Kasi doon sa pinaglipatan, hindi basta makakapasok yung mga customer niya kasi nakikita mismo ng mga elected officials, including ng mga barangay tanod. So ang ginawa, binalik sa dati doon na baga sa gilid. So yun, medyo may katigasan talaga yung ulo nitong ating mga suspect. Samantala, patong-patong na kaso ang kakarapin ng 3 suspect.
katulong ng aming regional office sa pangunguna ng aming regional director and under the directives na rin ng aming Director General, patuloy po kaming magbabantay, especially dito sa province of Albay, kasama ang ating mga counterparts, lalong-lalo na ang Albay Police Provincial Office and ang kanilang mga municipal and city police station para wag na ulit maging rampant ang illegal drugs dito sa province of Albay. Kung bakit tayo nandun. Labis naman ang pasalamat ng PDEA sa mga taong nagpapaabot sa kanila ng mga impormasyon patungkol sa illegal na gawain sa kanilang lugar. Patuloy naman na hinikayat ng otoridad ang mga taong sangkot sa illegal na droga na itigil na nila ito at mas piliing magbagong buhay na lamang dahil tiyak na sa kulungan ang kanilang bagsak o di kaya naman pwede pa nila itong ikapahamak. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Walang suspect sa mga operatiba sa ginagawang operasyon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Yan mga kaaksyon ang isa na namang matagumpay na buy-bust operation ng PDEA Albay sa pangunayan ni Agent 3 Noe Bregel. At mga kaaksyon, maging leksyon sana ito na sa mga taong patuloy na gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga kung ayaw maging parte ng Lambat. Dahil hindi titigil ang operatiba upang tugisin kayo. Samantala, paalalang muli mga kaaksyon, 1 linggo na lamang at sabay-sabay na nating masasaksihan muli ang mga naglalakihang hot air balloons hatid ng Bicol Loco Festival 2025. See you there mga kaaksyon! At yan ang mga reklamo at hinaing na ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Hanggang sa Lunes, mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.